Hello good morning Philippines! Kumusta ngaki mga palanggingging? This is your fair lady Maharlika. Gusto kong, kong uh, batiin kayo ng pinakabongga. Try natin magpa-cool-cool -cool today. <laughs> you know naman, this vlog is uh, unpredictable. All right? Unpredictable. Shout out muna kay uh, General Macanas. Uh, sa kanyang uh, General's view. Thank you General for uh defending me. <laughs> Napanood ko kasi to kay General, okay? At saka may nagko-comment yung aking mga hitads diyan. Uh, gusto nila mag-comment ako. Oh, sige, pagbigyan natin. All right? Dapat hindi ko na to papatulan, pero dahil si Gadon ay uh, kasama sa problema ng bayan, hindi eh, patulan natin siya ng bonggang bongga. Pero before anything else, ay uh, Promote muna natin si Sendwave Up, Libre magpadala ng Fera sa Pilipinas. Gamitin lamang ang alindog ko promo code MOHARLIKA para magkaroon ng $20 free credit sa inyong unang fadala. Kung ikaw na sa Jamaica, Europa, UK, and of course, Canada. Handa na ba si Gadon? <laughs> Gadon! Ano ba title natin? Ano yan? Gadon, vovo na. Hampa soil pa. Kasi mga palangga kaluloy, si Lola inaway nila. <laughs> Inaway ako ni Gadon, kaya papatulan natin. Okay. All right, si Rainbow 99 na, na nagmamaganda. Jiminishi, Jiminishi, taga saan ka palang ga? Nakachamba daw sa live. Ba, puro si Jiminishi ang bidabidahan dito <laughs> Okay, si Betty Lava, Lavarias, Moreno Teresa. Gadon Vovo. Okay, pag-usapan natin si uh, Gadon na isang presidential advisor for poverty aggravation. Kasi actually opposite, all right? Instead na ma-alleviate ang kahirapan, eh naging na worsen kaya dapat ang tawag sa posisyon niya is poverty or a presidential Advisor for poverty aggravation. Kasi nag the more kabaga, supposedly ma-maibsan -ma o ma-alleviate -ma ang kagutuman, eh, lalong nag-exacerbate. So you have to change that uh, ano, uh, department na kinreate ni Kuting for political accommodation. Ikaw doon, ito kang uh, vovo ka. Total, ko sa iyo yung mga sinasabi mo. <laughs> Alam mo, dapat ako napipikon sa iyo. Hindi ba na ako talaga napipikon? Nagtatawa nga ako eh. Kasi mga palangga, ito yung mga hanash ng lolo niyong vovo. Okay? So napanood ko sa vlog ni General na binlog niya a couple of uh, uh, hours ago na may nagtanong kay Gadon about don sa document na from, from PIDEA na pinag-uusapan na ng bayan ngayon at yan ang magiging ugat kung bakit kailangan na sa kalsada na kayo ngayon. Alright? So, uh, sinasabi ni uh, Larry Gadon, okay, na peke daw yun ang dokumento. Okay? So peke, eh natural, ganun talaga. Wala tayong magagawa dyan dahil yun ang defense nila ng mga kampo ni Liza Tanas ng Pidea. What do you expect? Dahil pag sinabi naman ni Gadon, siyempre na, oh, matama si Marley ka, totoo yan. E eh, ligwak siya. <laughs> The moment na magsalta siya ng katotohanan, eh, ligwak siya. Pero mga kababayan, pag-usapan natin si Gadon, kung sino ba si Gadon. Hoy, Gadon, ano sabi mo? Ha? Na ako ay uh, patay gutom? <laughs> sabi niya kasi palangga, ako daw ay patay gutom. Kalaloy, maninaway nila ako. Okay, go. I have to show you video. Bago natin dot-dote eh, ng vonggang vongga. Ah, uh, sinasabi kasi ni Gadon doon palangga na kaya daw ako, uh, yun, naglalabas daw ako nitong mga aking mga pasabog kasi daw gusto ko lang ng views. Okay? Gadon, natutulog ka ba sa pansitan? Ha? Ikaw, manang mana kay Lisa, yung mata mong butlog. <laughs> Hoy, etanong mo kay Vovong Marcos. Okay? Diyan kaya, anong project mo? Batang, ang project mo pa is BBM. Ano? Batang busog malusog o bongbong -bong, o bangag-bangag Marcos. Dapat palitan mo na yung ano mo, tagline mo. Bangag, hindi, okay, B. Bangag-bangag Marcos. At ang sinasabi mo, gadon, ha? Sabi ko magpa-cool-cool -cool ako kasi naka, ano tayo, naka-close tayo ng kliyente ngayon. <laughs> Dapat mag-celebrate ako. Hindi ako magagalit. O ka na Nakapag-close deal tayo today. So, cheers! Okay, ngayon mga palaga. Hmm. Gadon. Na sinasabi mo, ako, si Maharlika, ay nagpapakalat o nag nag-expose dito ng mga fake documents para magkaroon lang ng views. Nakakalimutan mo natutulog ka sa pansita na si Kuting ay ilang beses nagpa-interview sa akin. Eh yun naman pala eh. 'Di ba? Yun naman pala na uh, tawag dito na ka, gusto ko lang ng views eh dapat doon palang lang inaway mo na ako. No, in interview ko yung boss mong bangag, bangag na bangag, inaway mo ako na gusto ko lang ng views. Excuse me. Ang views, kahit gustuhin mo, kung ayaw kang panoorin ng tao, hindi ka panonoorin. Kung nonsense ka, wala kang sustansya, nakatulad ng jutak mo, na jutang genemes, ha? Eh, walang manonood sa'yo kahit maghubad ka pa. Kahit tumumbling ka pa, magpakita ka ng whatever, hindi ka pa nonoori ng tao kung walang sustansya ang jutak mo. Okay? Bobo kay kita. Okay? Sinasabi mo ako what? Patay Tom Goods kasi mga palangga, wala daw kasi nagba daw kasi wala akong makain. okay, fine. pinyon mo 'yan. Pero kasi, like sige, pagbigyan na natin siya. Gadon gusto ko lang sabihin, magyabang tayong konti palanga yung mga mga patay tom ito dito ako kumakain kapag gutom na gutom ako oh. Dali lang ah. Ah, oh, diyan ako kumakain sa Monaco. Oh yeah, diyan ako kumakain ga doon pag patay gutom na ako. <laughs> pag gutom na gutom ako, diyan ako kumakain. Oh, di ba? Alindog ko diyan. Ay, may, may ano pa? Okay, sabi ko ibatik. <laughs> Nabubukay tuloy ang aking mga hanash. Ayan. Oh, sa Hotel Hermitage siyan. Oh, uh, ako kung lumalapang, ha? Okay? Just to prove a point, mga palangga. Okay, dyan ako makain pag na nagugutom ako. At ito pa ha? Kasi naaway mo ko, eh. Ah, sa Bali ako kumakain kapag nag, na pag, nakakaramdam ako ng patay to, O, oh, di ba? Mga dramatization ng lola niyo. Hello? O, oh, ayan. Yan ang mga nilalapang ng mga patay goods. O, oh, di ba? I miss Bali palangga. Oh, my goodness. O oh, yan. O wala, tama na yung hanash. Okay. Tama na yung hanash mo in die. Okay. Alright. So okay lang. Ganun talaga. Yun ang tingin niya sa akin, patay-guto. May eh, anong ma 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 ano natin dyan? Kahit naman, you know what, sabi ko nga sa inyo, kahit ang tao, gumawa ka ng tama, kung anong isipin nila sa utak nilang bangag or uh, pulboronic, wala tayong magagawa dyan. Ang tao, they can gurguryo in their minds if they want to kahit gaano ka gaganda, gaano ka kadyosa, kung ang, ang jutak nila ay bangag, ang tingin nila, si, ang tingin nila sa'yo ay syongit nakatulad nila, wala tayong magagawa dyan. So, hindi tayo makipag-debate. Kung yan ang tingin ng, ng ano, Hi, Gemini, siya. Of course, darling. You know, social 101. Okay, let's talk about the presidential advisor ah uh, position ni Gadon. Diba? For poverty aggravation. Pinalala nyo. First, you have to know, mga kababayan, na yung posisyon ni Gadon ay gumagastos po tayo ng almost what sa sweldo niya? Uh, ang na-research ni General is 270 plus daw, 1000 uh, pesos, but more or less, I will say 300 plus. Let's say 350 plus kickback, plus allowance, and everything. So imagine nyo, you have to know, mga kababayan, na uh, kinreate yan ang kaniyang pwesto na uh, bilang isang advisor para daw sa poverty aggravation. Kasi nga, lalong lumala ang ah, mga bata nyo ba, eh, ay mga anak nyo ba sa eskwela, nagbusog-busog, batang busog-malusog, o bangag-bangag-Marcos tayo ngayon, mga palangga. Alright? Ngayon, mga hitad, just to give you a little background, kung paano pagkakilala ko kay uh, Vovong Vod, Vovong Gadon, maliban sa na siya, may record ka ng disbarment, dahil hindi mo ginagamit ang jutak mo, ay sorry ka na lang. <laughs> okay, sige. Nung hindi pa po ina-appoint si Gadon, okay, yung anak niya, okay, yung anak mong si Alaris na may jowang ano, uh, yung jowa niya si Patricia Mahistrado na ina-appoint diyan na sa PCO, Presidential Communications, na kayo'y lumalamon kayo sa kaban ng bayan. mukha niyo. Kayo yung mga patay tong goods. Ako, hindi ko kailangan isiksik ang sarili ko magtrabaho sa bangag-bangag government para makalamon kayo na magpamilya. Ikaw at ang anak mo ay what? Nakikipag kiss us kay Lisa kahit ayaw kayong tanggapin noon. Political accommodation. Galit na galit nga ang anak mo noon dahil hindi ka pa ina-appoint last year. Gusto nyo nang magwala. Di ba pabalik-balik ka sa Malacanang? Ayaw ka sa nang i-appoint? Kasi ayaw ni Lisa sa'yo. Dahil yung bunga nga mo, masangsang katulad niya. Paro kayong masangsang ang pagkatao niyong wala loob hanggang labas. At ikaw, gadon, ulit-ulitin ko mga kababayan, ha? Ulit-ulitin ko, June 30, inauguration ni Kuting, upuan pa lang, sit pa lang, inaagaw nyo na. Imagine ninyo, sit pa lang, I ko mean, ibig sabihin pala, upuan pa lang doon sa table, inagawa na ako ng magandang spot. Hoy, gadon, doon pa lang, sukang-suka na ako sa'yo. Dahil sabi ko, upuan pa lang, inaagaw nyo. How much more yung mga pagkain ng mga bata? Baka patalikod, gumaganon-ganon ka, ikaw yung patay, Tom Goods. You know what I mean? Ulitin ko lang yung kwentong yon, mga kababayan. Noong time na yon, June 30, at nagla-live ako, kasi kumakain-kain kami doon, morning yon, di ba, atin ako sa inauguration, ito, this is my story, at saka yung nakasunod sa akin, alam nyo to, but my story is consistent. Gaganyan-ganyan pa naman ako doon pala. Hello mga palangga, dito tayo ngayon sa inauguration da-da-da-da-da, da, -da, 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 -da. nagbe-breakfast kami at chuchu. Tapos iniwanan ko yung bag ko doon sa upuan. Okay? Kumbaga sinave ko yung upuan. Ang ganda ng spot. Kasi yung spot ko, eh nakikita ko yung bulwagan yung mga tao. Siyempre, first come, first serve yun. So maghanap ako ng magandang spot. Tapos magbit-bit-bit ko yung pagkain ko, pabalik na ako, hindi ko na nakita yung spot ko kasi inagaw nyo. ba? Diba? Although magkatabi tayo doon, yung spot na maganda na sa inyo, Ba't nagkibit-balikat ako? Kasi alam nga naman makipag-away ako dahil sa, sa upuan. Na, hindi naman ako katulad yung mga vosavos. Na pa, pati upuan, ha, kakamkamin nyo. <laughs> Imagine mo mga palaga, pati upuan, kakamkamin ng digadon at ng pamilya niya. Yung, uh, well, sabi ko nga in fairness yung asawa niya, si Sim so nice to me. Ayoko namang awayin yung asawa mo. Pero yung anak mo, ikaw yung dalawa, mukha kayong mandrobo. I don't know, hindi ko, ka, di, di ko uh, alam. Tapos mga palangga, Akala ko nawawala nga yung bago Nung time na yun, sabi ko, na yung bagay ko? Di ba, gaganon-ganon ako? Nasa na bagay ng lola? Tapos nilipat nila. Ganyan ka, gadoon. Sinong patay gutom sa ating dalawa? Sinong, pa, uh, sino ang dead? Ano ba ang patay gutom sa English? <laughs> okay. Dead hungry. O oh, yan. Sino bang dead hungry sa atin? Ako ba o ikaw? Eh, Jotang Jelena, kung hindi pa kayo mag-kiss kay Kuting, wala kayong mga trabaho, yung mga yawa mo. Oh, tapos yung anak mo, si Alaris, andyan ang jowang Tiborsyana, wala naman akong isyo doon. Kaso lang, mga kababayan, ha, lumala pa, sa presidential communications, mga utosan din ni Lisa, assistant secretary, si Patricia Maestrado, nakasama ni Kuting, ay ni Dibuang Kang, dyan sa presidential communications para magpakalat ng fake news. Okay? So, nang time na yun, balikan ko, nung oh, June 30 na yon kinabahan ako, akala ko nga, ninakaw na yung bag ko, akala ko may mga mam, mag, mga doon. To, yung pala, nilipat nila. Although, wala naman akong pera doon sa bag. Actually, ano lang yun eh, drama lang yung bag na yun, just lang may maiporma ma ko lang doon sa out outfit ko. Yeah, o, oh, nakalimutan yon na, o, oh, sanay kayong mandorobo. Wala na santay pag-uusapan doon sa upuan na yun kasi kinimkim ko lang yun. Kaso lang, yung alindog ko. Ah, ang tagaybay, kayo lang pwede mambangga. Okay, so you have to know mga kababayan, si Gadon at ang pamilya, yung anak niyang hitad, di ba? Nang aagaw ng upuan, nang may upuan, nandun na yung bag ko, inagaw niyo pang mga jindot. O oh, galit ako ngayon kasi inaagawan niyo ako ng upuan. <laughs> oh, o tapos na yon Okay? Pero doon ko ipapakita sa inyo, what kind of personality itong si presidential advisor, nang what? Poverty aggravation. Because you aggravate, you exacerbate the poorness, the kagutuman of daong bayan because of that political accommodation position na kinreate ni Kuting para mapagbigyan ka. Yan ang katotohanan mga palangga. Imagine ninyo. Okay, yeah, June 2023 pa siya dyan, diba? ba? Yang ano na yan, ito, kung consistent ka sa pinaglalaban mo, baga doon. Gusto lang kitang, uh, ano gusto lang kitang igising. Okay, pagisingin sa yung jutak na tutulog-tulog. Okay, nasaan na yung mga drama mo noon na ang naiya dapat maging palitan ang pangalan na Ninoy Aquino International Airport? Dapat pa sa atin yan, sa gobyerno yan, sa gobyerno, da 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 Eh bakit ngayon ibinenta na? Pinapri pinaprivatize na, eh bakit nga ka? You are not consistent sa pinaglalaban mo kasi you know what? Ikaw ay isang kiss ass. Ha? I-kiss para sa iyong personal vested interest. Alright? Ngayon, mga palangga. Okay ba yung sure ako dyan? Okay, yeah, okay. So ngayon, mga kababayan, yan yung sinasabi ko sa'yo, ayong uh, yung naiya mo. Alright? Oh, yung uh, josawa ah, Josawa yung Jonakis mo na nandiyadyaan, nagkikis-as-kis-as din sa jowa sa assistant secretary. So, makapag-flex kayo ng inyong mga material. Saan niyo pinagpukuha yan, mga jutang Genemis kayo? Kayo ay national problem. Imagine mo, ang dami ng mga, uh, what do call it, department para sa poverty alleviation. Para matang, ma ma, ma bawasan itong kahirapan ng Pilipinas nandiyan na ang DSWD, mga kababayan. Ano pa yung mga department? <clears throat> okay, tingnan natin. Andiyan na yung DSWD. Ah, uh, yeah, DSWD. Ito. Meron pa tayong uh, yeah, National Anti-Poverty Commission na ang layo ni naman yan also to alleviate, okay, to alleviate the poverty, but Imagine mo, ilang departamento na yan, DSWD, National Anti-Poverty, kinrate pa yung kay Gadon. Instead of alleviation nga, exacerbation or aggravation. You know what I mean? Ano bang pinapresent mo dyan, Gadon, sa iyong uh, posisyong julul ka? <laughs> Yang nutriban mo na temporary? Hanggang nutriban lang ba ang kayang arukin ng utak mo? At ninotriban mo na project na pinapakain mo sa batang, sinasabi mong batang busog, hindi, ang ah, mga bata hindi nabubusog, nagiging bangag-bangag, Marcos. Ha? Bilang isang what? Okay? mga palaga. Ram, you're there. Okay. Bilang isang political o uh, presidential adviser, hindi dapat nagtatapos lang dyan sa jutang genemis na uh, tinapay na yan at isang voting to, uh, tobig ba? Tobig na iniinom ni... Maruas doon sa plato ba? Anyway, hindi lang nagtatapos dapat ang proyekto dyan sa isang perasong tinapay na yan, nutriban na yan, at sa isang tubig. Ang dami mo dapat uh, i advice dito sa bangag na presidente Ha? Pa, hindi lang nagtatapos sa isang nutriban gadon. Bago ka makialam dyan sa pag-extend ng term limits sa charter change na sinusuportahan mo si Kuting at si Tambaluslos, unahin mo yung departamento mo. Yes, it's okay na mag-comment ka, mag-opinion ka. Kasi yun ang ano mo eh, yun ang iyong uh, defense defense. ba na everybody, you know, can, can give an opinion pagdating dito sa charter change. And you are right. Okay? Pero yung pagkikipagsabwatan mo to extend the term limits, you're not right at all. Because you are tuta. As a presidential advisor for poverty, aggravation, aggravation, not alleviation, you should advise the bangag-bangag president paano magkaroon ng access sa what? Education, healthcare, employment, opportunities, mga social services nitong mga taong bayan para hindi lang magtatapos sa isang perasong tinapay, may programa ka na, na bonggam-bongga, that nasiswelduhan ka ng 300 plus a month And so so and more than that sa iyong mga what? Sa iyong allowances, mga perks, ika nga. <clears throat> oh, yan ba imbesa sa tutukan mo yung mag imo imot ka diyan sa magsawsaw ka sa charter change? Meron kang sariling trabaho supposedly, 'di ba? Mag-advise sa presidente for poverty alleviation. But yung ginagawa mo, sabi ko nga ulit-ulitin ko, po, for poverty aggravation kasi binobudol niyo yung taong bayan picture picture ka lang, pupunta ka sa isang... Imagine niyo pang-vobo, pang bobo, pang ang iyong juta. Kasi, sabi ko nga, paano mag-iibsan ma -ma o mababawasan ang kahirapan ng mamamayan kung hanggang magtatapos ka sa isang perasong tubig lang at isang nutriban? You should target the whole country. National approach. Hindi lang isang barangay. What the heck? Isang barangay lang ba ang Pilipino? 115 million, uh, 15 million Filipinos or so. You involve the community. Dapat i-engage mo lahat ang komunidad. Dapat lahat ng bawat sulok. ba? Diba? Meron ka dapat advice sa Pangulo na Mr. President Bangag, ito yung ating mga development initiatives sa barangay sa buong Pilipinas na ganito, na ganyan, da-da-da-da-da para maiangat mo ang kinabukasan ng bawat Pilipino para mailabas mo sila doon sa poverty level na sinasabi namin. A natin and again, your sir pagiging advisor mo, hindi ka naman nag-a-advise. Eh. It's very band-aid solution and short-term. When you say adviser to alleviate okay, the poverty, it should be what? Long-term mga hitad. Pero dahil bobo, si si, uh, si uh, pareho kayo, mga bangag, <clears throat> itong si Gadon, ang approach hanggang nutriban lang at isang perasong tubig sa mga bata. Sabi ko nga noong nakaraan ko, if you want nationwide approach, mag-advise ka kay Kuting, Mr. President Bangag, kahit bangag ka, baka naman. Tayo ay magtayo ng isang malaking panaderya sa region 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hanggang 100 kung meron man. 'di ba? Para ma-sustain itong uh, itong poverty na ito para hindi ma-aggravate o ma-exacerbate ang kahirapan. You know? You, you said alleviation eh. Paano mo ma-alleviate nga again kung ang buong populasyon na 115 million ang binigyan mo lang isang dalawang daang mga estudyante? Oh. Ang bakit estudyante lang ang mga bata na inuuto mo diyan na ginagamit niyo pa sa inyo mga pictorial? Hindi lang bata ang project mo kasi your title is what? Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Again, sabi ko nga, it's a nationwide approach. Hindi lang pwede isang elementary school lang ito mga hitad. It should be what? Sustainable forever nga eh para pag nag-change ng government, yung mga project nyo, yung in, in mo kay Kuting, eh nandiyan pa magsistay forever. So sa next-next generation, next-next administration, eh magagamit nila yung iyong in -advice kay mga junior na planning. ba? Diba? May planning yan. Eto, Mr. President. May feasibility study. Ito, Mr. President. Pangad, you know, baganda kung bawat region, o, oh, bawat syudad, mayroon tayong centralized na bakery, kung yan ang target mo ay mga bata, that's fine. Bakit mga bata Alam, You target also the elderly, yung mga jobless, yung mga bat, yung mga matatanda na hindi na sila capable magtrabaho. Ano ibibigay mo diyan? Healthcare. Yan ang ibigay mo kaysa nakawin ni Lisa at ilagay niya lahat sa tiyan niya. Sabihin mo kay Kuting, Mr. President, dapat naman bigyan natin ng pansin itong mga elderly natin kasi ganito, tumataas na ang uh, I mean, uh, ito yung bilang nila, ito yung kailangan nila. Madali lang yan kunin sa mga barangay yung uh, mga record kung ilan ba ang elderly dito sa barangay 1, 2, 3, 4, 5. Then with that, kunin mo, kolektahin mo yung data, then you make a plan. Hindi yung tanga na ka, bobo ka eh. Ha? Ah, Wala ang silbi. Hindi kinreate yung, ulit, ulitin ko mga kababayan, kinreate yung yang um, pwesto niya para nga sa kanyang dahil nag, nagsigaw-sigaw siya, dahil Marcos, Marcos, vo, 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 kayo, ganun. Again, political accommodation, mga palangga. See? Wala kang strategy. Kasi kinitignan, tinignan ko bago ako nag-vlog. Wala kang stra... Ang, ang pag-vobo, hindi mo ginagamit ang billions of your neurons. or maybe you have only million of neurons. Baka isa na lang ang neuron mo. ba? <laughs> diba? Kasi hindi ganyan mag ang may utak. Kapag ang puso mo, para sa Pilipino. Ha? Kayo lahat, ikaw doon, At ang utak mo ay gumagana at hindi VOVO, VOVO, dapat mga palangga, ang iyong, sabi ko nga, ang iyong plano, ang iyong approach ay pang buong Pilipinas. Mag-strategize ka kung paano maging epektibo itong programa mo para sa pag uh, <coughs> poverty alleviation nga. At may, may, may God, mga palangga, itong kadyotahan ni Gadon, okay? Itong kadyotahan ni Kuting, pareho sila, alam na alam natin na kinreate lang ito talaga para lang siya mapagbigyan dahil nga tumulong, di ba? Kasi nagwawala na yan, eh. nung hindi pa siya ina-appoint ni Kuting, nagwawala na yung anak niya. Di ba, Alaris? Huwag ka magsinungaling, hitad. Nagwawala kayo kasi hindi pa na-appoint yung tatay niyo, yung tatay mo, o, oh, di ba? So, asaan kayo? Para sa bayan o para sa pera ng bayan? Kasi gusto nyong sumiksik dyan sa gobyerno, hindi para for poverty alleviation, kundi for what? To come come. To get the money, people's money, para ma-enjoy nyo ang mga kapritso nyong kadyotahan mo. Ninyo. Kadyotahan mo gadon. Kaletsihan mo. May DSWD na. Meron pang uh, National Anti-Poverty Commission. Meron pang ganyan. See, mga kababayan, ipinapakita ko sa inyo kung paano nila laruin o lapastanganin ang pera ng bayan. Anong anong mga ginagawa ni Ga'don? Meron ba kayong matibay na mga sinusulong niya at kasama niya ang presidente para O oh, Mr. President, this is my uh, advice to you. O oh, lututukan natin yung healthcare. O oh, ito yung mga bata, ito yung target natin. Da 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 da. ba? Diba? Wala sinasayang nila ang pera ng bayan sa sweldo ng uhugag na 'to hunghang na ito. Hunghang ka naman talaga eh. Imagine mo mga kababayan, may four piece, four piece. may four piece na tayo diyan sa DSWD. Oh, na hindi nga binibigay ng tama 'yan. Sa mga tao dahil kinikickback na nila Pinky Romualdez dahil sa DSWD, mga jutang Jenemisen. Na Nakita niyo yung ugat ng kahirapan, ugat ng korupsyon ng mga jutang ginimis na ito? Oh, anong ginagawa ng mga pala, ng mga jutang ginimis? Ay, nako, mga palangga. Mm. Ah, tinagli Sobrang daming appointments, sabi ni Sol. o oh, nga eh, gadont, sabi ni Scorpion. More power to you, mahalika, sabi ni Alexander Santos. Thank you, palangga. Kaya sabi ko, this is not about a poverty alleviation. This is about poverty aggravation dahil lumalala ng lumalala every single day ang kahirapan ng Pilipino hindi na makabili ng bigas, hindi na makabili ng tamang pagkain dahil ang punot dulo ng kahirapan ito ay corruption. at itong mga political accommodation. Ayaw nilang gamutin yung root cause ng kahirapan. Ayaw nila mag-develop, ayaw nila magplano okay ng sustainable or long-term plan for you. Kasi gusto nilang maging bobo at bangag kayo katulad nila. So with that, Pwede kayong gamit, gamitin lagi every time na magkaroon ng eleksyon. Kung yung ginagawa mo, pamimigay-migay ng ano, <clears throat> ng isang perasong notreban. Ha? Ano ba i-train mo ang mga komunidad? Humingi ka ng budget kay Kuting. Mr. Bangad, ito po. Magkikreate tayo o magkakaroon tayo ng mga, mga skills training kung paano natin maturuan itong mga taga-barangay, eh, buong barangay, na wala silang pinagkikitaan, di ba? Yan ang mga ipopromote mo sa presidente. Ano ba ang maitutulong mo sa bawat barangay para maka-access sila sa healthcare? Hindi sila itatabu yan dyan sa government hospital kapag wala silang pambayad at natitegi na lang sila mismo dyan sa hospital kasi hindi sila binibigyan ng kalinga ng mga tiwali o mga jutang genemes, hindi naman lahat palangga na dyan sa mga private, ano no, public uh, hospital. Then you create a plan. Plano, hindi ka magtatapos sa isang nutriban bobo. Ano pa ang mga pwede mong gawin? Kung ako ang sa pwesto mo, bibigyan ko ng opportunity. Ilalatag ko kay Bangag President, kay Bangag siya, no, Mr. President, we have to do this. Baka pwede tayo magpa... pati ko zero loan, okay? Dito sa mga finance, financial loan, di ba? Dito sa mga barangay. O let's say si ate may skills siya or gusto niya magnegosyo, bigyan natin siya ng mga 10-20,000 para makapagsimula, makapagbaligya sa sang mga kung ano anong gusto niya baligya, magluto-luto siya diyan, o mga ganun ba, di ba? How many times uh, sinabi ko sa inyo na yun yung mga gusto kong project na let's say for example, Ako ito, ito sa mga plan ko, nakwento ko na sa inyo. If I have money, if I have the capacity to do that, uh, mag, bibili ako ng let's say sampung mga lutoan ng siomay o makina, makina ng pantahi kunyari o mga tools ng pang carpentry, mga ganyan-ganyan. So, iipunin mo ang mga barbawat bawat barangay. Hey, itong department namin sa presidential asa uh, as a presidential adviser for poverty aggravation, 'di ba? Pupunta kami diyan. So, magde-develop kami, mag-hire ako ng mga skilled trainer na kung saan ititrain ko yung mga tao. So, with that, matututo sila dun sa skills. So ha, para hindi sila forever na tambay. That's how you use your billions of neurons, bobong gadon. Hindi ka lang magtatapos sa what? Hindi ka lang magtatapos sa isang perasong tinapay o nutriban, picture-picture, gamitin mo yung bata, magbitbit ka pa ng mascot mong juang ka, tapos bidabidahan ka na. See? Nakikita nyo kung paano mag-function itong mga bangag na ito? Hindi nila iniisip. Ha? Hindi nila iniisip ang inyong kapakanan. Sustainable or long term. Yung sinasabi kong loan-loan, ano tawag dyan sa economics? Micro. Microfinance. Okay? Di ba? Yung maliit ba na puhunan na ano mo sa mga tao. So, you can create jobs para hindi sila tambay lang. Kasi ang mga Pilipino, kailangan nila ng tulong, tandaan ninyo. Kailangan, hindi lahat ng mga palangga natin, eh katulad mo uh, palangga. Hmm, tingnan natin ang comment section. Okay? Hindi katulad mo Ebol, kunyari, o Sol, or uh, Desiree, na kung saan ay mayroon ka-discarte. Meron tayong mga kababayan na talagang ang loob ulit. Kailangan ng push ng government. Kapag sinalo ng government yan, pag in-educate yan, pag tinrain yan, mga kababayan, lalakas ang loob yan. Patitiba, parang bibigyan mo sila ng hope and assurance. That's how you approach Bobong Gadon. Again, hindi lang tang, Jutang Genemes, eh, hindi ka naman nagbibigay ng tinapay every day. Every five days siya, o every one, o every month. O what? Not, not, every, yeah. Maybe sa isang buwan, dalawa, tatlo, apat na beses ka lang magbigay ng iyong notreban. And that is, and that is Arong uh, wrong. Hindi nga yan nation, uh, nation or nationwide approach. Di ba? Mag-create ka ng job, isa yan sa trabaho mo. Kaya ka dyan, advisor ni Kuting. E palibasa, scarecrow ka lang. Pag-display ka lang dyan. At nai mo ang pera ng bayan ng ganun-ganun na lang na sumusweldo ka ng, ng uh, 300-something may get plus, plus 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 nang wala kang ginagawa kundi umikot sa mga eskwelahan at magbigay sa mga estudyante na dalawang daan estudyante, taklong daan, apat na daan, na isang peras, nag-iisang perasong um, nutriban, nga palangga. Uh. Di ba? I-insure mo na instead of poverty alibi poverty agri... Uh, what do you call it? I-insure mo na hindi, in, hindi poverty aggravation o paglala, pagworsen. 'Di diba? I-ensure mo 'yan. 'Yan ang isasalbihin mo sa bangag mong boss. Wala kayong juta kasi you don't hindi nyo iniisip ang kapakanan ng taong bayan. Ang iniisip nyo, ang tuwing siswelduhin nyo, kinsenas katapusan, yung mga perks, yung mga social climbing nyo, pagagastos nyo sa pera ng bayan. Hindi mo iniisip yan. Kasi wala naman talaga kayong pakialam sa taong bayan. Wala. Kaya walang, wala, balitan nyo muna yung pwesto mo. Ha? Hindi ka dapat advisor for poverty alleviation, but for poverty aggravation. At kaya lalong naghihirap ang taong bayan kasi hindi mo ginagamit ang iyong jutak sa tama para sa mga livelihood programs o mga proyektong pakikinabangan ng mga tao hanggang sa kaduluduluhan o uh, ang dito, hanggang sa kaduluduluhan o hanggang sa pag-ano nila, sa kanila, mga anak. Tapos sabihin mo, fake news, yung aking mga ano syonga. <laughs> really, Charlie? Alam mo, sa totoo lang, naawalan to ko kay Gadon eh. Mukhang syonga. Alam mo naman ako napipikon sa mga yan eh. I'm not pikon. Nakakatawa lang kayo, pero napipikon nako sa ginagawa sa inyo. Kahit anong ibato nila sa akin palangga, sasaluin ko yan. But, galit ako dahil sila ay national problem. They're part of the problem. Hindi po pwedeng pa isa-isang tinapay. Asa mga hitad na tong giatay na ito. Ano ang pinagawa ni Gadon dito? Oh, nawala na si Bakla Oh, tama mo mga drama mo. 12 hours. Bukas April 5, pupunta si Presidential Advisor Poverty Gadon sa Tondo, Maynila para sa Batang Nutrition Program. Batang Nutrition Program, isang tinapay. Oh, April 5 daw nandiyan siya sa Tondo. Oh, ano sabi niya dito? Oh. Tapos mayroon pang in partnership with SM Foundation. So ibig sabihin, mga palangga, ito ay galing sa private sector. Ang kanyang wala wala hindi galing sa ng bayan. Kundi nagguwa pa sila ng mga ispo sponsor, mga hitad. Oh. Ano siya sabi tong hitad na to? Saan pa siya pumunta? O oh, wala, that five days, one day, o oh, wala siyang mm, ano, wala siyang ginawa. Excuse me. Oh, tapos Uh, one day ago, ito nga yung mungkahi niya, uh, mungkahi ni uh, Presidential Advisor for Poverty Aggravation gadoon sa Kongreso na isama ang panukalang charter change sa pag sa ilang political chucho. Imagine mo, tanga kayo hindi mo pa nga masod ang problema under your poverty alleviation chucho, eh sasawsaw ka pa dito sa isyong charter change. Bakit? Isa ba yan sa utos sa iyo ni Ahas? O ano to? Anong ginagawa mo dito? Two days ago, anong ginagawa mo? Wala, wala kang ginagawa. Two days, three days ago, oh, pumunta ka kay uh, Gibaral, hindi kita makakalimutan, at chuchu, ayan. Oh, ano pa yung mga pinagagawa niya? Four days ago, wala. Oh, well, uh, Good Friday, walang ginawa, nag-relax, nagbakasyon. March 26, oh, wala ka rin ginawa. Oh, March 24, oh, nagpa-picture-picture -picture ka. Wala, tignan niyo to mga babayan. O oh, March 24 Service Excellence Awarding Ceremony. Anong kadyotahan niya? Nasa ng proyekto mo, ha? Sisingilin ka tang jotang jenines kang jo vovo, vovo, babalik ko sa iyo. O oh, ano pa to? O oh, ito. March 21, aka oh, akala ko ako ang magpapasaya sa inyo, mas pinasaya niyo ako. May payakap-yakap ka pa sa mga bata. Dinamit mo pa to, may pamaskot-maskot ka pa. Magkano yung maskot na yan binitbit mo? Magkano bayad mo diyan? O oh, ano to? O, kita niyo mga palangga, ginagamit yung mga chikiting. O, pa switch switch kang hitad ka. O, tapos, ang coverage mo, March 21, ayan yung mga bata, may pa-plug-plug pa yung mga bata. Tapos, akala mo, nangangampanya ka, ginagamit mo yung mga, mga bagets. Tapos, ang ibibigay mo, isang perasong tinapay lang. Oh my God! Pag ako bata, kung ako ba, nung bata nun, baka tinuslok ko na yung, <laughs> tinuslok kita ng karayom, patang matapos ka na eh. <laughs> Ay, naku, O, ngayon, March 20, anong ginawa mo? Oh, nag post, -post ka ng aso. Yan ba yan? ba? <laughs> diba? Buti pa yung aso. Ang cute-cute. Ayan, no? Oh. In fairness, ang cute ng aso. Pero yung dapat nagpalit na lang kayo. Ikaw yung aso. <laughs> yung aso yung tao. You know what I mean? Oh my gosh. March 17. Wala kang ginagawa. Tinitignan ko to eh. Tinitignan ko ang iyong activities dito ngayon. March 24, Office of the President, plug ceremony. Ayan. Makaka-alleviate ba yan sa kahirapan? O, oh, wala. Tapos batang malusog, March 17, namigay ng... Ito mga bata, ipapakita ko lang to mga bata, mga kababayan. Just to prove a point. Okay? Here. Uh, Pakita natin to. Ito. Uh, share screen tayo mga hitad. Bear with me, darling. Okay. Pakita ko lang to para maano ninyo. Ayan, doon sa kabila, hindi ko mapa... Ayan, isang tinapay. Tapos ilabas yung picture ng mga bata. Isang tinapay, gadon. Jan ba? O, oh, ayan. Ilang tinapay. Kayang, kami na, kaya namin bigyan lahat ng tinapayan yan eh. Kami mga palangga. O, oh, isang perasong tinapay. Isang peraso. Ginamit ko pa yung mga bata. O, oh, kaluoy man. Nagpicture-picture. O, oh, ayan. O, oh, galing daw yan ng SM. Hindi pa galing ng gobyerno O, oh, yan, isang tinapay, tigi-isa. You know what I mean? Ha, mga kababayan? Nakakukuha niyo ba yung punto de vista ko? Kaya ako galit. Tapos sasabihin mo ko, kaya, sa'yo, sinungaling kayo. Proud Pinoy for Life. Greetings for Lady Maharlika from Encinitas, California. You are my hero. Thank you palangga because of you guys. That, that's why we're here. So ngayon, uh, bago mo sabihin na ako ay nagbablog lang para sa views. Alam ka na magbablog ka nang wala kang views. <laughs> Hindi matulog ka na lang. Gamitin mo nga yung utak mo. Magbablog ka ba kung walang nanonood sa'yo? Sige, let's dig into that. Okay? Let's dig deeper. Okay, may tanong ako sa so ikaw palangga. Kung ang nanonood sa'yo ay negative zero, magbablog ka ba dito? Ibig sabihin, you are not effective. If you are not effective from, let's say, for example, nagbablog ka dati, isang nanonood sa'yo, 1,000, 2,000, then naging negative zero, eh matulog ka na lang. Kasi ibig sabihin yung boses mo walang substance. Ah? You question about what? I'm making money of my blog? What the heck? Is that your money? Pera mo ba yon? At least, hindi lang sa nakaw sa Pilipinas. Nakaw sa pera ng bayan. Ikaw, paano mo, paano ko gumagawa ng pera sa sampu ng pamilya mo at ng anak mo? Ha? Galing sa pera ng bayan na walang silbi, walang kwenta ang mga trabaho ninyo. Picture, picture, isang ulit-ulitin ko. Gagamitin niyo yung mga bata, isang pandesal, isang nutriban ng ibibigay mo. Wala kang exact, tamang kaisipan sa pagplano mo. It's not sustainable. It's not long term. It's band aid. That's why VOVO, V-O-V-O. Okay? ga ka kay Kuting, kay Lisa Tanas, na hindi niyo pinapahalagahan ang kapakanan ng not only mga kabataan, kasi hindi naman nakalagay sa posisyon mo na Presidential Advisor for Children Poverty Alleviation. Bakit lagi ka sa mga bata? Yan ba ang title mo? For Children Poverty Alleviation? It's general. The whole Philippines. For poverty. So lahat ng sektor kasama dyan. Pati mga palangga construction worker, kasama kayo dyan. Mga nagtindera, lahat po kayo ng sektor, bakit ka dyan lang siya sa bata? Sige nga, you ask this uh, Shungabels na gado na ito. Alam mo, nakakonsume, but we have to open our, neuro, our, our minds sa mga hinayupak na ito. ah Tapos ako, sabihin mo, ah, ano tawag dito? Pa, patay, ano, patay gutom? <laughs> Ay, nako. Dead hungry. English nga natin. Dead hungry. Dead hungry. Okay. Ikaw ang dead hungry. Kung hindi pa kayo, kung hindi ba, bakit ka nagwawala nung hindi ka pa, bas, hindi ka pa binibigyan ni Kuting ng pwesto? Kasi kating-kati kayo sa pera ng bayan. Kating-kati ka. Kumamkam ng pera dyan sa ano mo, sa departamento mo. pung wala ka namang budget. in fairness, you know, Baka naman konti lang ang nakakamka mo, baka sweldo lang kasi mukhang hindi ka na ni Lisa Tanas. Kaya hanggang you kinukumukuha know, ka ng sponsor na pa nutri sa mga private sectors. si that, ang ingay-ingay mo noon, gadon. ba diba? Ang ingay-ingay mo, but I never like you. That's the truth. Because I can see what kind of uh, creature you are. Napatunayan ko during the June 30th. Ngayon, mga palangga. Ang ingay-ingay niya dito sa naiya na to. Ang ingay kung grabe mo rin mo murahin ng mga dilawan. Pero nang nabenta ang naiya, baka tahimik ang jutang jenemes ka. Ipakita mo yung balls mo kasi laki ng botike. Pareho kayo ni Kuting. Pagbulin ko kayong dalawa eh. You know my point, mga darling? Nag-enjoy siya ngayon sa show, sabi ni Cheryl Alan. Okay? Dead hungry. <laughs> yan ang gamitin nating word. Dead hungry. Di ba? O, oh, laman. Creature. <laughs> Hi, Lisa. Sabi ni Ikaw si Lisa As yan? First. <laughs> Ay, nako. Good no. Ga Gado. Ano? Gadon knows who the space. Oh my God. Ang masakit, dead hungry. Dead hungry si Gadon. La, lasunin ka rin yan, sabi ni Batanga. O, oh, baka mapa, mapainom ka rin Pag wala ka ng silbi, mapainom ka ng pang impacho Eh, uso pa naman ngayon yan. Maraming pinapainom ng pang di ba diba? So, my point here, mga palangga, I'm trying kasi, you know, uh, thank you nga pala sa mga nanonood sa akin. Balta ko, pati mga politiko na nanonood sa akin, pati mga artista. Mga palangga, thank you for watching and uh, I hope maging part kayo ng ating uh, pag no, pag uh, tipon, tipon kasi sobra na itong gobyernong ito. Ulitin natin, yung posisyon po ni Gadon ay kinreate para lang makapagbayad utang si Kuting. Hindi siya kinreate yung posisyon niya to alleviate the poverty but to exacerbate, to aggravate, sa Tagalog palalain, padugyutin. ba diba? Ang kahirapan sa Pilipinas. Question. Let's give uh, a fair square. Let's give ano, uh, gadon Sano uh, a fair square na laban. I will ask you, naibsan ba ang kahirapan ninyo? Kung ang sagot nyo sa akin ay yes, ibig sabihin, effective si gadon. Tanong comment kayo dyan. Simula ba ng inupost ni Marcos Jr. as presidential advisor si Gadon? Bumababa ang presyo ng bigas dahil sa strategy na inadvise ni Gadon kay Kuting kung paano ang approach para bubaba ang presyo. Kasi ang trabaho niya hindi lang pang nutriban o sa isang boting tubig. Again, it's a nationwide approach. Kasi hindi naman siya nakadesignate lang sa children or just two or ten elementary schools, ten elementary schools uh, for pa, uh, poverty alleviation. Hindi naman sinabi dito sa designation niya na ito lang sampung, uh, uh, what Iskwelahan lang dapat ang ipabagpabagunin mo ang kanilang kadabukasan. Oh. Ang dami, ano sabi niya, ang dami na niyang Bobo. <laughs> Ay, nako, lumala na nung inassign siya. Bumaba po ang presyo ng pulburon, sabi ni kuset, Thank you, mga palangga. Sabi ni Feli, hell no, super mahal na ang kilo ng bugas. Hindi lalo po naghirap taong bayan, sabi ni A. Villapando. Tignan mo Gadon, nababasa mo ba to? Akala ko matinong si Gadon. Isa din pala, sabi ni Marilo Agashi. Ma'am, kaya nga mga bata para maliit lang daw ang bituka. <laughs> ah, that's good point. Then Scorpion, o oh, kaya mga bata daw para pag isang tinapay, busog na. Para sa press release nyo, nabusog na yung mga bata. So na alleviate na yung kanilang tagutuman. O, oh, di ba? Gago talaga itong mga hitad na ito. Si Observant Me, kumusta ka na palangga? Talo pa ng mga vloggers, nagpapakain. Sabi ni Sigadon daw, talo pa ng mga vloggers kasi nagpapakain, nagpapabahay. Exactly. Ang dami mga vloggers na nagbibigay ng hindi sila political vlogger like Maris. Okay? Sabi ni Mike Yung Maharlikas, the real Wonder Woman. Alam mo nung bata ako, nilalaro ko yung palangga. Uma-acting-acting ako na ako si Wonder Woman. So, umiikot-ikot ako. Totoo yun. Wonder Woman! Tapos meron akong lubid. Tapos yung mga kalaro ko, hinahagisan ko ng lubid, that's ginaganong ko. True yan, bigla akong naalala. Because of your comment, Mike Q. Okay. Ngayon. Ma'am Z, Madam, with your permission, let's support ka, Eric and Dr. Lorraine, bagong programa. Iyo e, nga pala, Pilipinas nating mahal, Monday, Friday to 10.30. Please, subscribe nyo sa kanilang YouTube channel. Yes, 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 let's support kasi ginugurgur sila palangga. Sila, si Dr. Lorraine, Uh, supportahan natin uh, Pilipinas kung mahal. Pilipinas nating mahal. Yes, yes. Nag-guest ako doon, di ba, palangga? Nag-guest ako nung nakaraang uh, two days ago yata yun. Okay? Ito ang kanilang uh, live. Yeah, I was there. Okay, Pilipinas nating mahal. Okay. Pilipinas kung minumot. Okay. So ngayon, mga I just want to promote this. Kila, ayan. Ayan po yung kanilang channel. Okay, they start. Kasi simula pa lang, ah. Okay, kasi simula pa lang na kanilang channel. Yan pa lang, ga. Alright? So, you have to uh, follow them. At least, okay? or subscribe them. Kasi hindi ko rin sila makita. Sabi ko nga, nung nag ako, sabi ko, Dok, Lorena, saan na ba yung ano? Hindi ko kayo makita ng bonggang-bongga. -bongga. Ayan yung kanilang channel. Alright? So, supportahan nyo rin yung ibang mga channel. Katulad ni Joey ah uh, yes, lagdanin na natin ang mga hitad. Ayan, kailangan na magsuportahan tayo yung mga nakikipaglaban. Okay, yung tunay na nakikipaglaban para sa bayan. Okay, next time ip i-promote natin yung iba pa. Okay, sila Joey, sila General Makana, sila Third Floor. Yeah, kasi kailangan natin magsama-sama. Kasi yung mga pinag-uusapan doon sa mga channel na yon, eh, syempre lahat, hindi ko naman lahat natatakil yun dahil di makain ng powers ko. Si Joey, Okay? Joey Cruz, hanapin nyo. J-O-I-E. Okay? Ngayon, siya, mag actually maganda yung format niya. Maganda yung style nitong batang ito. Ang style ni Bakling, <laughs> ang style nitong hitad na ito is what? Uh, Nag-invite siya ng mga guests. And I love that. So, iba-ibang mga uh, opinion. Okay? And uh, that's good. Alam mo yun? So, napakaganda. Dahil uh, pag natapos na kayo manood dito, nood naman din kayo sa kabila. Ganun lang talaga ang buhay. Right? So you have to support these this people na uh, nakikipaglaban sa bayan kasi buwis buhay din sila. Tina target din niya mga yan. So you have to support them. kailan natin silang suportaran, mga hitad. Okay. Ayan si Palanga. Ayan, pakala natin. Ayan, si Jowing nagmamaganda. O ayan. kasi so start lang niya, o. 16,000 pa lang kanya subscribers, so you support her. Okay? So yung iba mamaya naman sa susunod natin na vlog detay. Okay? So you support support the lolang hita, the hindi pa pala lola yan. Bata pa pala yan. Okay. So ngayon mga kababayan, balik tayo kay Gadon. Uy, 5,000. Okay. <clears throat> ngayon mga palanda, balik tayo kay Gadon. Gadon, ito yung mensahe ko sa'yo. Okay? Trader ka. Taksil ka sa bayan. Kasi yung mga nakakasunod sa iyo dati, ako sinusundan kita. Natuwa nga ako sa iyo na binoboljak boljak mo si Noy Noy, doon kita nakilala na pinaglalaban mo yang naiyan na iyan. Na na Pero yung pala, e ka, lechehan mo lang. Hindi ka consistent sa pakikipaglaban mo. Nung pinalamon ka na ni Kuting at ni Lisa, kahit galit sa iyo dahil what? Kinukulit niyo para ma-appoint ka dahil sinisingil mo sila eh. 'Di ba? Okay lang 'yun kasi sumuporta ka. Ako mag-agree naman ako na dapat bigyan kanila ng pwesto. Wala akong problema. Actually, yung pwesto na yan, inahawakan mo, inoffer yan kay Attorney Glenn Chong. Ayaw niya lang yan. Okay? Kasi wala naman talagang silbi. Eh, wala nga talagang silbi. Look at you. Ayaw ni Glenn Chong na bigyan siya ng pwesto na wala naman siyang magagawa. Sayang lang daw ang sweldo niya. Oh. Tignan mo ikaw. Dal mas, mas dead hungry ka. Ikaw ang dead hungry. Okay? Kaya tinanggap mo. Kasi nga naman, if you make 300,000 at least a month, Sarap ng buhay, di ba? Pabigay-bigay ka lang ng isang perasong nutriban sa mga bata, pa-piktor-piktorial, drama-drama, may pera ka na. Kahit na ang pera niya na supposedly para sa proyekto na matino para sa mga kababayan. Pero dahil dead hungry ka, wala kang pakialam sa bayan. Dahil kung may pakialam ka sa bayan, wala ka dapat dyan kay puting. Dahil alam mo, sa puso mo, wala ka namang puso, pusong itim, na ang pinagsisilbihan mo na ang principal mo ay isang bangag-bangag Marcos. Kaya yung batang busog-malusog na sinasabi mo, palitan mo na yan. Palitan mo na ang iyong pwesto. Presidential Advisor for Poverty Exacerbation o Aggravation. Okay? Ang tagline mo, BBM, Bangag-Bangag Marcos. Yan ang pinakabagay Nagawin mo. Dahil hindi mo ginagamit ang iyong jutak para sa mga taong bayan. At babalikan ko yung pinag-ugatan nito ng ating vlog kasi sinasabi mong fake yung mga documents na pinakita ko sa PIDEA. Again, hindi naman ako mag expect na sasabihin mong genuine yon Kasi sabi ko nga, the moment, okay? Ayan. The moment, mga palaga, ipapost ko na na, ipapost ko na ito mamaya. Mamaya, um, paposan natin ito yung tungkol dito kay Kuting. Ito dito nagsimula, ito palang lang eh. The moment, gadon, na ikaw ay isang kiss ass kay Lisa. Galit na galit sa'yo yan dahil ayaw niya daw sa bunganga mo masangsang. Yung pala pa kayong masangsang. Mga pagkataon niyo, masangsang. Okay? So ngayon, ang gawin natin sa'yo gadon, ha? O sumagot ka at uh, depende kung kasagot-sagot ka. Dapat hindi sasagot. Depende kung kasagot-sagot ng uh, genimus ka, di ba? Mga palangga, actually, you know, ang daming problema sa bayan. Ang dami-daming kajayupan ka, nitong gobyernong ito sa pagsayang ng pondo ng bayan. This poverty alleviation depart, oh, uh, sa presidential advisor ni Ganon, pwede na itong ibasura. At yung perang sinusweldo niya ay isisave na lang dapat at ibibigay sa mga proyekto. But again, kesa naman daw ibulsa ni Lisa Laat, eh kahit papaano si Gadon, eh tumulong naman sa kampanya, eh mag sa kanya. Imbis na ilagay lahat ni Lisa sa niya yung pera at ipapatransfer dun sa kanyang mga bagman sa Europa o kung saan man, eh kahit papaano, bigyan ng konting ah uh, ng ambon si Gadon. Muli, Gadon, ikaw ang VOVO at ikaw ang dead hungry. Hi, nako, makapagkapi na nga sa Beverly Hills. Bye!